morning, everyone. So we are now in video lesson of module 1, which is the stenography. So this is our first discussion about our subject stenography. So first, let us identify or let us define what is stenography. So stenography is the art or process of writing in shorthand. Ibig sabihin, from the word longhand, i-transcribe mo siya into shorthand. So now, let us start with the alphabet. Okay? So we all know how to write the alphabet, di ba? How to read the alphabet. May kanta pa nga, di ba? Pero, iba dito sa stenography or the shorthand. Iba si alphabet sa shorthand. This is the A, B, C. So on. That is the alphabet of longhand. So this is longhand. Longhand. So pagdating naman sa shorthand, si A magiging bilog, si B magiging left, curve, and then si C is maging ganito. Diba? So that's what we call the shorthand. Okay? So now, para dili mo ma-curious kung saan akong ginasulat dira, i-identify nato first ang ibang nga letter. May mga principles na dapat sundin in order to write correctly. Okay? Kasi dito sa shorthand, iba-iba yung sizes, pero the same yung parang ano niya, yung mga lines, yung figure, okay? Same yung figure, pero iba-iba yung size. So, hindi siya mababasa kung hindi siya naka-according to the sizes. Okay, first, so ito yung book na ginagamit ko. Yan. Ito yung book na ginagamit ko. Nung college pa ako dito, so parang matanda na talaga siya. Mabibili siya sa Christian bookstore or National bookstore. Pero try nyo lang online, baka makita nyo. Okay, so let us first identify the principle. So may mga principle tayo. Principle. Okay. The principle of S or letter Z. Okay, how we should write the letter S and letter Z or letter Z. Okay, the shorthand S is a tiny downward curve. Tiny downward. So, kailangan yung principle niya, yan yung babasehan natin sa pagsusulat ng shorthand. Okay? Kasi, sinasabi ko nga kanina, kapag iba yung sizes, hindi siya mababasa. Okay? So, the principle of S and Z is the shorthand S is a tiny downward. Downward curve that resembles the longhand comma in shape. So, yan. The principle of S or Z, the shorthand S is a tiny downward curve that resembles the longhand, comma in shape. So, how we will write the letter S? So, from the principle downward curve that resembles the longhand, comma in shape. If this is, ito, di ba yung comma? Di ba? Resembles lang daw. Ibig sabihin,
magka-resemblance lang sila ng figure. Pero iba yung pagkakasulat pagdating sa letter S or letter Z na letter. So it means pag ganyan, letter Z, S or Z, they have the same principle. So, ibig sabihin, same lang sila og principle or the figure and sizes. So if this is the comma, so we will write the letter S as, if this is the line, so letter S will be ganyan. As you can see, naka-resemblance siya sa longhand na comma. Downward curve. Okay? Downward curve, ibig sabihin, ganyan lang siya. Downward curve. Okay. Downward curve. So, ganyan si letter S and letter Z. So, pag gagamitin natin siya sa sentence, either S or Z, same lang sila ng stroke. Okay? Next is letter A. Okay. Letter A na naman tayo. Don't worry class ha. Ang isusulat ko lang dito is yung principle niya talaga. Hindi ko na isusulat yung buong sentence. Kasi magte-take ng time tayo dito. Magsasend naman ako ng module, so don't worry. And if you have a book, so mas better. Diba? Equals to downward curve. Ito yung principle niya. Ito yung tatandaan nyo in using shorthand or in writing shorthand. So next is C, letter A. Ang principle ni letter A is very important sound in the English language. In Greg shorthand, A is simply the longhand A with the final connecting stroke omitted. So what does it mean? So ito si A, ganyan. I-omit lang daw natin according sa principles, tatanggalin lang daw natin yung ito niya. So equals to ganito. Is a big circle. So hindi siya literally na big talaga, pero in writing shorthand, it is a big circle. Kasi may small circle. Idadaan din tayo dyan. So, that is A. So, ibig sabihin, if we stroke letter S and letter A, magiging downward curve plus this circle, the big circle, will be ganyan. Let's see. Diba? Mura siya gudako, pero nasumpay na manggod siya. Okay? So, that is say nga word. Sorry. Okay, dito naman tayo sa writing shorthand na, word na. Okay, isa-isahin lang muna natin. So, say, in writing shorthand, magbe-base tayo sa kung ano yung maririnig natin. Okay? Not exactly na kailangan si say is included si letter Y. Kasi ang naririnig lang natin na sound dito is say, S, and C, letter A. So, ganyan tayo dapat magsulat ng shorthand. Kailangan kung ano yung narinig natin, yun lang yung isusulat natin. In writing shorthand ha, pero kung mag-transcribe ka from shorthand to longhand, kung ano yung ibig sabihin ng word na yan, for example, ito, nakita mo to sa sentence, to na stroke. So, dili pwede nga ang imuhang ibutang anak kay anak lang sa, diba? Ang pag-pronounce lang, pero pag-abot sa sentence niya, kailangan na siya Y.
Okay? So, complicated siya kapag hindi mo siya seseryosohin. Kailangan lang talaga ng practice in writing shorthand. Okay, so that is the stroke of say, the combination of letter S and letter A. So, si letter S, ang principle niya, downward curve. And sa letter A is, uminted lang yung line niya. And this is what we call the big circle na lang. Big circle. Para ma-identify kaagad natin yung alphabet ng steno. Okay, so let us proceed to number 3. Next letter is F and V. F and letter okay, unahin muna natin si F. F is the next two shorthand strokes that you will learn are F and V. The shorthand stroke for F is a downward curve, the same shape as S. So let us continue. So in letter F, the next two shorthand strokes you will learn are F and V. So unahin muna natin si F. The shorthand stroke for F is a downward curve, the same shape as S. Okay? But it is somewhat longer, approximately half the height of the space between the lines of your shorthand notebook. So si F daw is the same with letter S, ang kanyang principle, downward curve. But, ano yung sabi? But it is somewhat longer approximately half the height of your notebook or shorthand notebook. May steno notebook ha, kung kaya niyong mag-avail or mag-avail ng notebook, so you can buy that. Kasi, kaya steno notebook, kasi may mga ano siya, may pattern siya. Okay? Hindi siya kagaya nung typical lang na paper na susulatan of your notebook. Okay, so what does it mean? So letter F, downward curve, but it is somewhat longer, half the height of your notebook or shorthand notebook. So if this is the line, si letter S, downward curve pero maliit. Si letter F naman is somewhat longer daw, half the height of your shorthand notebook. So ipalagay natin na si S ganito. Si S is ganito. Okay? Ganyan. And then si letter F naman is half the height daw of your notebook. So, excuse me. So if this is the lines na inyuhang i-consider in writing sa shorthand, so si letter F is nasa half. Okay, half siya. Si letter S, half siya ni letter F. Okay? And then, sa V naman, is same lang gihapon sila og downward curve lang gihapon. Pero, kani si V is full height na siya. Kung si F is half the height of your notebook, si V naman is full height na siya. Okay? Full height na siya, ibig sabihin, anak na siya kadako. Okay? So, if we combine them, S, or Z, F, and letter V, so ganito siya. S, F, and V. Okay, ganyan siya.
So ito yung sinasabi ko na kailangan, we should be careful in sizes. Kasi nga, magkapareha sila ng strokes, pero magkaiba sila ng sizes. Diyan, babasihan. Okay? Sa sizes, magbe-base kung paano natin basahin yung isang word. Okay? For example, say. Diba, say. So, ang stroke ng say, combine the letter S and letter A. Say is ganito. How about Faye? Faye is name. For example, Faye is ganito. Okay, di ba? If dili nimo siya tarungon og sulat and wala lang kay labot sa sizes, dili jud na mabasa ang imuhang sentence. Mali-mali ang pagkabasa ng sentence mo if hindi ka sumunod sa sizes. Ilagay natin ano ba example ng letter B? Saves na lang. Saves. Kasi nandyan sa lahat. Okay? So again, in writing shorthand, you should consider the pronunciation and what we can hear only. Dili dyan na to siya isulat kung saan naasa kung aniya. Ang spelling jud, na siya isulat. So, ang mabasa lang diri saves is only S, A, V, and letter S. Muna siya saves. Okay? So, save. S, A, V, and letter S. Okay? So, kailangan syempre, same sila ng letter S, kailangan same lang din sila ng strokes. Kasi kapag magkaiba ng strokes, iba rin ang pagkakabasa. Like save. Okay. Save is only S-A-F. Kasi yun lang yung maririnig natin. Hindi na natin nakikita si letter E. Or maririnig si letter E. Kasi kung maririnig natin si letter E, pwede natin siyang sabihin safety. Diba? Pero ang awkward naman kung safety. So, safe lang talaga siya. So, S, A, F, and letter S. Medyo napalaki. O, ganyan lang. So, as you can see the difference between saves and save, V, itong si V. So, ito siya, si V. And then, F is ito siya. For example, gagawa ka na, vaccine. For example, the word is vaccine is safe. Okay? Vaccine is safe. Pero yung pagkaka-stroke mo sa safe is ito, magiging vaccine is saves. Diba? So, ang awkward ng sentence. Kung hindi siya according sa buong sentence talaga. Okay, next. Okay, we will have a little review lang para hindi masyadong dili kaayo malibog. May kabalo ko, nagtanaw mo ani, nagpunot ng inyong mga mga galungan, yung mga angtang, kay wala mo kasabot. Pero I'm hoping class na hindi naman sa magiging expert kayo agad kasi dadaan naman talaga kayo sa parang mahihirapan. Pero if you will practice and you will study, hindi naman siya imposible na makabalo tayo. Okay, so a little review. Ano na yun? S, we have S or Z, A, F, and letter V. So, S, A, kailangan circle talaga siya. F, and letter V. Okay. Letter S, A, F, and letter V.
letter E naman tayo. Okay, letter E. Another very important vowel in the English language is E. In shorthand, E is represented by a tiny circle. So that's why big circle ang tawag natin sa letter A kasi ang principle ng letter E is a tiny circle. So parang ganun lang. Ma'am, kung magsulat lagi ka sa word lagi ma'am kay gamay ang letter A dili siya ingani kadako. So ingani siya pag once nga naana siya sa sentence, dili gyud required nga ingani gyud kadako sa letter A. Okay? Kailangan kay nga naman ining-abot sa for example C ha C. So kani siya S o letter E lang ni siya. So C letter A ingani na pud siya kagamay pagkaabot sa sentence. That's why ingani si letter A, okay, so say again, ingani siya and C is ingani. Diba? Kaya para ma-identify nila kung unsa siya pagka-pronounce, letter A ba or letter E. So kani nga principle is only by reading in alphabet. Okay? In alphabet. Pero pagdating sa in writing na gyud sa shorthand or in writing with the word na gyud siya, lahi na ang iyahang stroke. Pero kailangan ma-identify gihapon siya nga si A ang gamit o si letter E. See the difference between the two? Di ba iba? Okay. So, mo na siya si letter E. Ang iyang principle is a tiny circle. Okay. So, the shorthand stroke for N is a very short forward straight line. Very short. Mauni siya ang principle sa letter N. Very short forward straight line. Excuse me. Okay, so si N is a very short forward straight line. Isa na lang sabi ko para dili mo maliliw. So N is very short forward straight line. So, ibig sabihin, pag magsulat ang letter N, very short forward straight line. Ingana lang si letter N. And si letter M, longer, somewhat longer, gihapon niya siya, is a longer forward straight line. So, ibig sabihin, kung si M is very short, si M is longer forward straight line. So, this is how we write. Yan. Diba? So, makita ninyo ang difference between letter N and letter M. Basta class, always remember na magsunod lang yun sa principle. Eh, pag once naa si principle, natay guide, dili ta mawala. Okay? And of course, practice, and study. Okay, sa ano muna tayo ha? Sa alphabet muna tayo. Later na tayo mag-combine ng mga words para hindi masyadong magulo sa utak niyo. Okay? Next is letter T and B. Letter T and B. Okay. Makita pa ba? Sige, makita ba? Okay. So, T and D
The shorthand stroke for T is a short upward. Kung si N is a short straight line, forward straight line, si T naman is a short upward straight line. So, dili ginamin upward, dayon ha, straight. Na siya, nakaslant dapat siya. Is a short upward straight line. And D is a longer upward straight line. So T is a short upward straight line. Ang ginamit dili yun literal nga upward kay upward man. So magbutang tag-slant gamay. Lang si letter T. And si D naman is a longer upward straight line, D. Okay. Makita ba? Okay. So mao ni si T, mao ni si letter D. Okay, next is punctuation and capitalization. So, na po yung mga punctuation si shorthand. Dili lang kay mga letters. So, na po siya yung mga punctuations. Like mga period, paragraph, parentheses, etc. Okay, punctuation and capitalization. So, first is period. So, si period is nakaslant lang siya nga gamay. Ano lang si period. Si question mark, is X. Diba, anak man siya kukuan, pero sa shorthand, ang question mark is X. And then, ang paragraph, okay, ani lang siya. More than nga sign. More than nga sign ang paragraph. Ang paragraph, ma-apply ni siya. Kasi ang shorthand mang good class, pag once nga nakasulat na siya tanan, wala yun siya hiwalay-hiwalay. Dili siya same sa longhand nga letter or nga words nga. Pag naa siya sa paragraph, di ba na first paragraph, na second paragraph, dili ana, karang iba-iba good, next line na. Pagkaabot sa shorthand nga writing, ang paragraph ay ang kuan niya, ang pagsulat is nakaisa. Walay next line, walay page. That's why mabalaan nimo siya kung next paragraph na siya, pag i-transcribe nimo siya in longhand, pag naa siya ing ani. Ibig sabihin ana, next paragraph na po. Okay? Sige lang. Hinay-hinay lang taan ni ma'am. Kuan man po kung mag-discuss man po ana, makakita man mo sa mga examples sa letters, sa shorthand. Okay? Okay, dash. Next is dash. Dash is duha ka lines, mura siya equals na taas. Okay, dash and parentheses. Is gihapon siya pero nanay mga as you can see. And the hyphen.
Ang hyphen is equals siya nga, equals lang yun na literally na equals. Si hyphen, magamit nato ni siya para mabalaan nato kung tao ba ang ginadescribe, name of person, name of place, or name of lugar, diba? Name of place nga, diba? So, mo ni siya ang gamito nato na hyphen. Okay, para ma-identify nato. Okay, so that's all for today sa ating Module 1. Hinahinay lang tayo para dili po mo makuratan, no? Ma-culture shock sa mga kung ipang tudlo. Okay? So, thank you everyone for listening. I hope na naamoy nabalaan, and on Friday, we will have our online meet up, and mag-ask ko sa inyo ha kung naamoy mga wala na sabtan sa akong video. Okay? So, that's why, akong purpose man gud nga nung nag-take og video or mag-take og video, kaya para dili man gud tanan makasulod sa online meet-up during classes. Or for example, mag-discuss ko diri tapos na ay wala nakasulod kay nag-brand out, nag-unsa pa na dira. At least, na ay video, ma-open to ninyo. Okay? Na ay video nga. Na may wala na sabtan, inyuhang uliton ug tanaw ang video, ana. Mo na siya kung purpose kay para kay ako magud gihapon mahago. For example, nagklase ko tapos na isa nga wala nakasulod. Ma'am, unsaon ni siya ma'am magpa-activity ko. Pag once nga ma-behind na ka sa isa ka module sa sinugdanan, dili na gid ka makasabot ana the rest. Kay kailangan mo gud nato unahon ang alphabet. Okay? And napay mga alphabet na wala na akong i-discuss, kari lang sa akong i-discuss kay para dili kaayong malibog. Okay, hinay-hinay lang ta. So next na po discussion ang module 2. Okay, so again, thank you for your cooperation, and thank you for taking a time to watch this video. God bless everyone.